Ilocano Math TV, Wawadam Rodriguez Rizal. Ito po ang Ilocano Math TV at andito po ako ngayon sa Wawa Dam dito sa Rodriguez, Rizal.
Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. Ito naman po ang paligid ng Wawa Dam. Ayan, mapuno pa rin ito at may parang bundok dito sa paligid. Yan po ang baksakan ng tubig ng Wawa Dam. May napakalaking bato po dyan. Sabi ng mga residente dito, kapag ka daw po malakas ang bagyo, hindi daw po nakikita yung bato na yan na malaki. Dalawang malalaking bato dyan. Ito po ang Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. Wawa Dam, Rodriguez, Rizal. Maraming salamat po.